Yo, yos! Dara-gara tag Japan, oh. It's a view. It's a beautiful view. Sus. Pag Domingo, daghang tao ba sa Domingo, no? Sa Domingo, daghang tao. So, grabe yung tao dito sa Japan sa Domingo, no? Pag Domingo. Oh? Layo sa gilaktan, eh. Layo sa gilaktan. So, kung ganang kaon, maglinya mo rin, oh. Muna siyang kananan. So, kung ganaan mo kaon, ganaan mo maglinya. So, nice. Nice, oh. Papasok pa tayo sa, view sa Japan. Diyan. Yung tinatawag na Jinja. Yun. No. Pag linggo, daming tao dito. Pag linggo, daming tao dito, no? So, ayan. Nakita nyo. Ayan. Yun. Bago pumasok dito, ayan. Dapat ka nakabaw, no? Dapat ka nakabaw dyan, ha? Bago pumasok dyan. Yes. Yun. Disiplina talaga sila, no? Yan, bago ka pumunta dyan, maghuhulog ka ng coins at magdasal ka. So, yan. What a nice place. Talaga dito sa Japan, magsigarilyo ka lakaw-lakaw, so bawal rin. So dito sa smoking area. Ayan. So maganda talaga ang Japan. Ayun, yun nakikita nyo lahat. Yung magandang view, ayun. Oops. Nice place. Ang layo na nilakad ko. Sus, kalayo sa akong gilakaw. Uy. Oh, layo pa kayong the temple. Sa ilang Jinja. Ay, nako. Pag nag-iisa ka talaga, ang hirap. Pero masaya lang. Sa harap, no? Sa Jinja, yan. Papasok tayo sa gate. Ito yung tubig. Pwede itong mainom. Ito yung tubig. Pwede mainom. Tradition lang kasi nila dito. So, yan.
Papasok tayo sa loob. Ito yung jinja, no? Ayan. Bago ka pumasok, ayan. Ang doko na ka. The most wonderful. Punta tayo sa malaking jinja, no? Ito yung pinakamalaki dito sa lugar, sa Izumo. Sa lugar ko, sa Izumo, Japan. Ayun. Ka. Ito yung pag nakikiampo, dire. Lah, ako sinsiyo kayo, ako sinsiyo. Wala din siya. So bago ka mo sa kadira, magkuha kag sinsiyo. So nakuha ko sinsiyo, no? Kaya ako ni hulog sa tag-isom ng kuha ni. Exam ni ay. Pasensya na sa akong video kay nagkuha ko sinsiyo. Bawal yung kuha na rin, no? Okay na. Ayun. Itatapon yung bariya sa harap bago ka magampo. Ayan po, magdadasal po yung yung bago ka magdasal, maghulog ang warta si Siyada. Ito yung malaking jinja, no? Dili sila kasulod na natin. Unang dako na jinja dira. Ayan. Yan. Ito yung the most bigger jinja in Izumo, Japan. Ketawa gue. So ayan, sa likod ng jinja to. Ano ba siguro?
Bago na ito na. Kadagdag pa ka to. Lah. Ito yung pag ano, mag-ampo ka dira. So, mahatag ng sinsiyo na. Mahulog ang sinsiyo. Sa di pa ka mo ampo, hatag ng sinsiyo na. No? Yun. Ano yung mga karaan nila nga, jinja. Yan, tara. Ay, sinasin. Ano po, ayan, ang pinakamalaking, ano, tinatawag ng jinja. Sa likod po yan na. Sa luyo na. Kaya di ta kasod sa tubangan. No, sa luyo na. Di ta kasod sa tubangan. Yo. Yun. Daming tao dito. Daghang tao sa. So ako raw sa naglaglaag kay Uday ko yung hindi tatagpuan. Hindi tagapon. Misa. Joke ra. Ay, tanong ako eh. Tanong na punisan ako. Ito jag. Wanta. Oh. Ayan. Yes. Yan. Buampo ka daan, no? Maglinya juga. Tapos mahulog ka sinsiyo. Ichinisan. Akin na lang yun. Nagalasot. Okay lang ikaw lang mag-isa, bagala, no? Kaya sa maglaglaag, walay sagabal. So, dara. Ngayon, na-tour nila, oh. Yan. Oh, yan. Nagdiri na sila progitor nila, no? Nagkakuha view sa sud yun kay di na kasud. So moro niyo. Mas linod dire ang New Year. Ang New Year lang so daghang tawag ng New Year dire. So mo gina lang kuan tradition. Yan. Oh, ano siya? Yung lugar ganyan. 60 katuig. 60 years. Na siya 60 years. Muna 60 years na lang nga din dyan, no? So, yan. Isa nagala, no? So, now, nainit. Yo, salamat ha. Tanawan nyo sa akong video ha. The most wonderful is lindot mo ng Japan. Lindot siya. So samot man niya atong maigko sa atong buharon. Samot og kalindot. Nag-iisa ka lang sa isang wala.
kulat. Yan. Init kasi. Yan. Init magod. Yan. Yan ang jinja. Ay, makita niyo ba? Ayan, ayan, ayan. What's up, what's up? Hello po, hello po. Buti pa sila. Buti pa sila. Buti pa sila. Buti pa sila. Meron. Ako, wala. Yun. Taas sa kong kuwan eh. Ay pa sila. Naslagig ako, no? Naslagig ba yan? Gitawa. Dita. Zero gitaan eh. Zero. Zero gitaan eh. Say. Yun, oh, yun. Yun. Ayun na yun na yun na yun. Wala yung kapanog maayo. Wala yung ka-video. Wala yung ka-video mga linit kaya di takasod sa ilang kuwan. Huh? Yun. Buti pa sila. Meron. Ako wala. Ay, nako. Sana maghanap tayo. Yan. So, sana maghanap tayo, no? Ayun, yun. Pag lumingon ka, akin ka. So, ayan, palabas na ako, lumabas na ako. Kasi pupunta pa ako sa bili pa ako ng ano bugas ko, bugas. Ano dala? Ayan. Labas na tayo. Yo, ulit na po tayo. Damo. Sakura naman ko. So, doon lang sakura, no? Doon lang sakura. Sakura. Ayan. So, ito yung Japan juga. Najugo sa Japan kay trabaho mo ta. Kailan mo na Sakura. Sakura hira. Wag balo sa sumpay sunod. So, mora na Sakura. Wala pa lindot ani naghan sa ka pa ni mga next month next month lindot og view dire kay Sakura man. Ayun. Ito ay lingoy karosa, no? Board di kayo karosa yun mag-video. Dito na video to kaya naghilak.
So bored jud kay ko ikara nag-video sa no kanang ikaray mo gala ba ikaray mo laag. Ikaray mo laag, ikaray mo gala. So wala kay kauban. Bored jud kay ka. Pray mo na nang ilinga sa mga gagalingon. No? Wah. So morning ang akong isore sa inyo pero wala kay ko magwan kay nag dali ta. Eh apon na. Uy, halo.